Time check, 5:30 ng umaga. Inagahan natin ngayon mag-dive mga kaspero, gawa ng pagtanghali na, medyo mailap na yung mga isda. Kaya nag-decide kami nila Master Danny at ni Kuya na agahan namin. Sana makadali tayo. After kong makapag-warm up mga kaspero, naka 5 dive na tayo. Kaya medyo okay na yung pakiramdam natin. Kaya nag-dive na ako dito around 21 meters. At meron akong nakita dito na target mga kaspero. Tingnan natin kung ano ito. Paglapag ko nga sa ilalim mga kaspero, meron akong napansin na mga maliliit na isda. At meron dito na isang unicorn fish or surahan na malapit. Ngunit ayun, medyo malayo nga lang sa atin. Kaya pinana ko na at ayun, hindi tinamaan. Sayang. Yun na sana yung unang isda natin sa umagang ito. Ngunit sablay yung pagkatira natin. Kaya okay lang. Umabante ako sa malalim na part mga kaspero at ito yung nagpakita. Isang malaking giant trevally. Sobrang lalim nitong spot na to, around 35 meters. Kaya hindi ko sinasagad. Hanggang 23 meters lang tayo at naghintay at ito yung nangyari sa GT. Tinawag ko, finish call ko at eto, lumapit talaga, kaya na stone shot natin. Ang ganda ng pagkapana natin dito mga kaspero. Ayun, sapol sa ulo. Kaya walang kalaban-laban itong giant trevally natin. At ang laki nito mga kaspero, umabot ito ng 8 kilos. Kaya ang ganda ng ating buena mano sa umagang ito. Napakabait talaga ng isda. Pagkatapos natin na secured yung giant trevally natin, umakyat ako sa bangka at lumipat kami ng spot ni Master Danny. Dahil nabulabog na yung isda doon, kaya kailangan namin lumipat ng ibang spot. Itong spot na to, lagi ko itong pinapanaan ng mga giant trevally at king mackerel. At pagkalapag ko nga dito, kumbaga hindi naman ako lumapag dahil malalim rin itong spot na to, dahil yung sagad niyan is 30 meters. So ayan, nasa 24 meters na ako at meron tayong target na isang unicorn, slick unicorn. Yun nga lang, hindi natin tinamaan. Malas tayo ngayon sa slick unicorn, kaya okay lang mga kaspero. At hindi ko na videohan, meron akong napana na isang titan o trigger fish
or pakol dito sa Boracay kung tawagin mga kaspero. Ang sarap nito ihawin. At ito na yung last fish natin dahil umuwi na rin kami, mag alas 10 na lang umaga. At okay na ito yung huli natin, dalawa, isang giant trevally at saka isang trigger fish. At ayan, tumabi na kami mga kaspero para kumain, magpahinga dahil mag alas 2 ng hapon babalik ulit kami. At ito na nga, bumalik na kami mga kaspero. Ang ganda talaga ng beach ng Diniwid. Pagdating kasi ng sunset, napakaraming mga bisita na pumupunta dito. At pagka warm up nga natin, dumiretso na tayo dito sa laot. Medyo may kalabuan yung tubig mga kaspero. At meron akong napansin dito na maraming unicorn fish o mga pakoy tawagin dito sa amin. Ayan, kung napapansin nyo yung mga itim na yan, ang dami. At pagkalapag ko sa ilalim, nag-ambush tayo. Naghintay tayo ng kaunti, baka may dumating na mamaw o giant trevally, kaya mga king mackerel. Nga lang, walang nagpakita mga kaspero. Puro maliliit lang talaga yung nandito. Kung papanain naman natin yan, sayang yung pag-load natin ng pana kasi naka-invert tayo at medyo mahirap rin i-load yung pana. Kaya okay lang na walang mapana. Bawi na lang tayo dahil pag nakapana naman tayo ng isang piraso, umabot naman ng 10 kilos, kaya bawi yung dive natin. Ayan, umahon na lang tayo dahil wala tayong napana para move tayo sa kabilang spot. Aba, si friend lumutang at nagpabubbles pa mga kaspero. Ayun, ang ganda tingnan, dalawa sila umahon. At syempre nakapag warm up na tayo at nakasisid na rin tayo ng malalim kanina. Eto, sisiri natin yung pinakamalalim. Abot na ako dito ng 25 meters mga kaspero. Gawa ng meron akong hinahunting dito na isang trigger fish ulit o pakol kung tawagin dito sa amin. At napansin ko siya doon sa malayo na part, kaya pinuntahan ko at free fall lang. Ayan, no, tinutukan ko na mga kaspero at sinusundan. Ayan, pumapalalim pa siya ng konti at nakita ko na bumalik at tumingin sa atin, kaya sabi ko pwede na to. Ayun, sapul mga kaspero. Ang ganda naman ng pagkapana natin dito. Ayan, na spine shot ulit. Na ulo mga kaspero, sa ulo tinamaan kaya patay agad. Ang galing, meron na tayong pakol sa dive natin sa hapon na to mga kaspero. At pagkaahon ko nga sa bangka para ilagay yung pakol, meron din palang napana na pakol si Master Danny. Ang laki, oh.
Ayan yung sa kanya, yung malaki. Yung parang dilaw, ayun. Yan yung kay Master Danny, sobrang laki. Umabot yan ng 4 kilos. Samantala yung sa atin, lagpas lang ng 2 kilos mahigit. At ito na yung last fish natin ngayong hapon mga kaspero. Ang daming mga unicorn sa unahan. Kung napapansin nyo, yung mga puti na yan, unicorn yan. Kaya kuha tayo ng isa dyan para dagdag sa huli natin. Ayan, medyo tumagal tayo ng kaunti. Gawa ng baka may mas lumapit na malaki. Ngunit wala talaga, kaya eto, tira na lang tayo ng unicorn. Piliin natin yung mas malaki. Ayan, meron na tayong target. Ayan, lumapit pa ng kaunti at tumagilid, kaya binanatan ko na mga kaspero. Sapol, usok siya mga kaspero. Meron na tayong dagdag sa huli natin. Hapon na rin, magpa 5:30 na ng hapon, kaya kung napapansin nyo, medyo malabo na yung tubig. Yun, pauwi na tayo. At ang ganda ng sunset. Ayan, palubog na yung araw. At ang ganda tingnan. At ito yung mga huli natin. Isang unicorn sa akin, tsaka isang pakol o triggerfish. Yung kay Master Danny, ayan, 3 piraso din. Isang malaking pakol at tsaka 2 din triggerfish. Goods na yung huli natin ngayong hapon. Dagdag na rin ito sa huli natin ng umaga. So naibenta natin yung isda natin sa umaga na Giant Trevally at yung isang pakol. At ito naman, ibibenta ulit natin para meron tayong panggas mga kaspero. At dito na tayo sa tabi. Ayan, kung napapansin nyo, maraming tao. Ganyan dito sa Diniwid Beach mga kaspero. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.